Unsa? Kamugang. Di man ko taga diri. Kaya di po ano lang, ay na pala ni. Ay pangana iyo, di ko ana. Di ko ikaw may taga diri. Yara sa gilid ba dito, kaya bantay sila kay nangimba. Mulo ko duro uri. Nanimba gani dapat just nun. Ikaw wag ka ni Simba. Sabaya. Lalo ba naman na nangalaya na gito. Sabayan na lang ka, ako'y flashlight. Di pa man na. Tara. Let's go. Di mo ko taga diri. I'm so shy to get that. Unsa daw? T-shirt grid, pumakyog ka. Pamati. Oh, walay pa nang hiray ha. Tanawon ta. Di ba ya to kamunggay mo nakita atong last? O anda ito kapayas. Dura o, kanaga ni. Panangid ba? Panangid. Ha? Ten, mga ibig kamugay. Salamat, Ten. Abi- Okay, Salamat Ten, po. Salamat, Ten. Ano Jud manangid dapat mga wangs ha, dili pwede mangawat og kamunggay. Wala pa itong tao, right? Pwede lang yun. Kung wala pa yung tao. Yung may tao, ayun. Ayan. So how many stocks do you need? Stocks? I think it's enough. This is enough. This is enough. Let's go. Let's Go go. to the home. Let's go to the home. So diri mi nagpuyo mga wangs. It's Bago Galera, Davao City. Actually, mabait sila dito. No? Hatag sila ng kamungka. Yes, 3 months pa ta mi diri 4. No, Mag 3 months na. So they're so friendly talaga yung mga neighbors namin. May mga preaching sa likod kasi simbahan yung sa likod namin. And mga butang ka ng tao. They love us. Hi! Welcome to my vlog! Takas na kaya kung nabuhat actually na vlog. Ending, tanawa daga na kayo kung na-slice. Ending, wala din na-play ang video. So medyo na-stress ko gamay. Kay imbis, I think 5 minutes na ata ito nag-chop-chop ko, nag-story din. Ending back to zero. Okay, so usbo na ko. Pero mo kabalo na, iusap ko na ni. So tonight we're going to cook a lauoy with fried fish. You know fried fish? Yes. Piniritong isda. You need to subak in the lauoy. So, Hi guys! Welcome to my vlog! This is Sa vlog Wang po siya. City! And for Because I graduated chef. So, Yes. Nagalit ang chef pero nagluto siya last night. O ganang Chef. naukoy lang sa Ano di ayang gabi ang bake. Wala din kasabot. Ang isda nalata og taman-taman. Dituyo to. It's a French taste. Yato di bigmuan. So nagluto ko sinabawang isda uwang. Wa sila kauyon. So karon nagluto na ako din. Nabawan ba to sure ka nang sa lasa na lubog. Actually, wa jud mi nag-dinner. Wa jud siya gikaon. Nangatulog ni og malipayon. Siyara ko natulog. Kaya wala siya kasabot sa giluto sa ginahin. But it's ano, it's not bad. It's French lang, lahi lang yung siya tasting. And then, kaya na ako i-checkan yung mga pang chop na ako. Nag-chop ko talong, kalabasa, bisol, okra, kamatis, bumbay, green onions, and tanglad. Oo. So, mo yung mga kuan, ingredients. Mga green onion. Green onions. This is missing siya. Mga nagatanag TikTok. Ganun siya mga screenshot. Okay, ito siya. Na-stress yung ko ay na 5 minutes na ito itong video. So mo ni siya ang ano, horse radish. Ito horse radish. Kamugay man itong horse radish. One is a lemongrass. There you go. After you chop, you must clean it also para sanitize pa rin tayo and Hello, gitex sa mga kaya magsunod, dili ko problema. Diba? Look at how clean I am. May proseso ba sa pag-ano, sa paghihiwa ng mga gulay? Look how good it is.
May proseso ba? May discarte ba dyan? Yes, may proseso. At first, you need to wash all the ingredients. Wash all the ingredients para sanitize tayo and good to eat. But before you wash all the ingredients, wash your hands first. Of course, wash your hands. And wash your face because your face is so much Oily. dirty. No, it's Chopping skills. Chopping skills. So this is how clean the table if I'm working. So I'm good talaga in chopping vegetables. And so here's our chef. Chef now is frying the fish for the subak sa among lauoy. What English of subak? It's the main attraction of the No, it's not the main attraction. The main tasting. main ingredient. No, it's the main tasting. O siya ang pinakamakadaling lasa, main tasting. Di ay. So what kind of fish is this, chef? Matambeka, eyes of the beef. In English. Eyes of the beef. Eyes of the beef. Sa In Tagalog and Bisaya, matambaka. matambaka. Yes. In English, eyes on the beef. Eyes of the cow. Ay, ikaw yun. Oh my God. So nga nung gitawag kayo siya matambaka? Because the eyes Like a of cow? there's a similarity of the cow. Actually, dapat doon ang mata ni That's the reason why we call that matambaka. So what oil did you use? Is it No, it's healthy? It's olive oil. Olive oil. Yes, Wow. of course. Healthy to our body, to our skin. Asang sudlanan? Sudlanan sa olive No, oil. no. Pwede pakita? That's the secret ingredients with me. Ipakita ito sudlanan sa olive oil. Darang olive oil. Used oil. Used olive oil. No, use oil because pagpuntay. Ay, uyab di mo nag-chat? Wala niyo ako iyan. Saan na yung nagpag-online? X. Ay, X. Because they love me so much. For who you are. Yes, and now he realized that he loved me. Wala sa tina. Even now. And luto na po ang ating eye of the beef. Ayan, later po isasangag na natin, isusubak na natin siya sa ating mga gulay. So, here is Wang Ising, our chef. Oh, with suga na ta, kay ngit-ngit kay ganina. Ayan, so klaro kay hugaw kay itong kusina. But it's okay because Oh my God, napano mo yun? sino ba ang may malinis sa kitchen? Kaya nga tinawag niya dirty kitchen because It's dirty. So, importante, gigisa siya. Ano di ang lawoy, dili gisahon? Dili gisa ko ng lawa. Adi ay. So ano na lang siya, Ay, ano siya? Ano ito sa lawa? Sabi mo. may other term. So first, you need to put the onions. Second is the tomatoes. Yes. We don't need ahos and luya here. Actually, pwede siya bugyan ahos. Pero sabaw mo siya, pero okay lang. Pero sa gisa mo siya, wala kang ahos. Wala kang Yeah. ahos. So, Options na nato na wala ahos. Hindi na kailangan i-ikuan itong siya. okay. Can you please get 2 fish? 2 fish lang tayo para ano. Fish. Oo, mo dyan kung... I know. It's a Filipino style ang game mo ni mo. French style lagi to. You need to cut it in half. Then you put there. Okay. Kailangan mo kainin Perfect. Ayan, after po, ilulunin natin yung tanglad and bisol and all the other vegetables. Bisol lang pala. Kasi para lumawot. Lumawot? What's lumawot? And add water. That's it. Awesome. Kuyaw mo lang. Ha? Wala ko lang. O dapat ano ka na murag ispiso na lawot. Na kanang yung murag lawot na sa kalabasa imo ma-feel. You know that taste? Kasi, Yung magduga na talaga yung kalabasa. Ayan, let's wait for it to boil. See you later. It's starting to simmer na. It's to boil and what's the taste? amazing. Wow, sure?
Bro, dili amazing namo. Wala ni reflex na ang pagka-amazing. Parang nakapagduwa-duwa. Actually, nadagan mo ko sa asin. So, Pero para? okay ra siya. Sa ko, dili ko okay kay murag paratan ko, kaya di ko kay malat. Pero ikaw, for you, It's okay. Okay na sa'yo mo. Pilawan niya. So, ano yung kasama? Ay, tama rin siya. I-taste it. I-taste it. Oh, ano na magsabaw? Not so. Hindi na ito nilataw na ano waran. And that's the lauoy with fried fish of Chef Wang. Sinugot kayo siya. Paano mugot ka? Wala ganay sa mong giluto. Lami dili. Lami. Mangilog kang vlog. Say mangilog, ikaw rin ipamukbang na ganay ka. Palast na ni mga 15 seconds. Ako muna nagluto. Ay, dapat ako ang nagbukbang. Ayan, wait. Inagaw. Tama na na. Waran. Tama na exposure. Ano ba? Ako ano yung video? With baho na rice. Pagbabay sa. Ako na nagsulat mo. Mga bawon na rice. Ako na nag-vlog. Pagbabay na lang. Babay Sino sa. ba? Babay. Pagbabay. Tanong nga mo na mo. Kuha mo kamot. Hindi na pagbabay na. Bye-bye guys. Ano ni